Kaibigan, isang masayang oras ng pag-aaral. Sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos ay isang pagsamba sa Kanya sa oras na ito. Sapagkat ang ating buong isip ay nakatuon lamang sa Kanyang mga salita. Pagsamba sa Kanya sapagkat handa tayong sundin ang Kanyang mga tagubiling at maging bahagi ito ng ating buhay. Lumalalim din ang ating ugnayan sa Kanya sapagkat lumalago tayo sa kaalaman ng Kanyang mga salita ang banal na kasulatan. Tumitibay ang ating pag-asa at sa kanyang pagliligtas, sa kanyang pagdating. Ito po ang iyong lingkod, Pastor Ray Urbe, bilang facilitator sa ating pag-aaral sa oras na ito. Binabati kong lahat ng mga viewers natin mula sa Angono, sa may uh, Susila, Malagasang, Nara, Kabuyaw, ganun din sa Milagros, Kapatalan, Victoria, Subic, uh, Mapulang Lupa, Dapdap, -Dap, sa ganun din sa Dilasag, sa Cotabato, sa ganun din sa Porac, Tigbinan, Pulilio, sa uh, ganun din sa Kawayan, Balesteros, Guagua, Santa Elena, Covina, Trinity, Toronto, ganun din sa Alberta, sa Europe, South France, at sa Florida at ganoon din sa Loma Linda. Mabuting pag-aaral ng ating leksyon sa oras na ito, mga kaibigan. Maraming salamat sa mga masisipag na nagsusulat dyan sa comment section natin na ibinabahagi din sa iba ang programang ito, oras na pag-aaral dito natin malalaman at uh, kung saan man nakakarating ang programang ito at uh, ituring isang paraan para uh, idadalangin ang bawat isa sa inyo kung kayo ay lalagay dyan, dyan sa comment section. At ang ating mga kasama dito sa studio ay ang ating mga kamanggagawa ng ating Panginoon Diyos. Una dito ay si Pastor Joel Abunales. Lagi niyong nakikita sa kanyang programang nga uh, Dear Pastor, kumusta kayo, Pastor Joel? Maraming salamat, Pastor Urbi. Binabati ko lahat ng mga nanonood po sa atin. Nasaan man dako kayo ngayon ng sanlibutan. Nawa ang programang ito ay masumpungan kayo sa mabuting kalagayan. At nawa sa ating pag-aaral ng ating pong, uh, uh, Sabbath School lesson ay uh, makaranas tayo ng karunungan mula sa Panginoon, mabago ang ating buhay at nang hmm. magamit natin sa pagilingkod sa kanya. E, Isa si pang mga kasama natin dito sa si studio ay si Pastor Bong Cedacan. Siya po ang ating Presidente ng uh, Hope Channel North Philippines at siya din ang ating bagong Director dito sa Communication Department ng North Philippine Conference. Kumusta kayo Pastor Bong? Maraming salamat Pastor Ray. Ako ay nagpapasalamat na maging kabahagi po muli sa ating pag-aaral sa oras po na ito, sa oras ng pag-aaral. Ang aking pong panalangin mga kapatid na ang ating pong mapapakinggan ay uh, tumimo sa ating po mga puso at lalo pang magbago sa atin sa so umagitan po ng kapangyarihan ng banal na Espiritu. Sa ating pagpapatuloy, na it's kitang nanihan kaibigan sa isang panalangin. O Panginoon Diyos, sama namin banal, puspus ka ng kapangyarihan, pagmamahal at habag. Narito ang iyong mga lingkod, mag-aaral ng iyong mga salita. Pagpapalain niyo kami, Panginoon Diyos, at magkaroon kami ng karunungan Ganon din ang ministeryo ng Banal na Espiritu sa aming buhay upang maunawaan namin at maisa kabuhayan ng mga aral na aming mapapag-aralan ngayong linggong ito. Salamat Panginoon Diyos na patawarin niyo ang aming kasalanan at hiling namin sa panan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Ang ating panglabing dalawang paksa na ating pag-aaral ngayong linggo ay may pamagat na nilitis at uh, pinako sa krus. At ang talatang sa ulohin na matatagpuan sa Marcos 15:34 ito pong sinasabi, ng ikatlo ng hapon ay sumigaw si Jesus ng may malakas na tinig, Eloi, Eloi, lama sa baktani, na ang kahulugan ay Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Napakaganda ang ating leksyon ngayong linggo, kaibigan. At ang kabuuan ng ating leksyon ay may tatlong punto lamang. At... Uh, sa ating discussions ay uh, pag-isipan natin, pag-aralan, ang facilitations natin ay uh, head, heart, and hand. Kung ano ang naintindihan, ano ang mensahe sa puso mo para sa iyo, at uh, ano naman ang gagawin mo sa kamay mo. At uh, ipapaliwanag ito ng uh, ating mga kasama dito, ang tatlong punto, kaibigan. Ang unang punto dito ay Jesus' kingship secures our freedom. At ang pangalawa ay Jesus crucifixion secures our forgiveness. At ang pangatlo ay Jesus death secures our future. Napakaganda ang tatlong ito at ang unang bahagi nito, ang unang punto ay papaliwanag sa atin ni Pastor Joel kung anong ibig sabihin ng Jesus kingship secures our freedom. Pastor Joel. Ayan, maraming salamat Pastor Urbi. Napakaganda nitong uh, leksyon po natin. Punong-puno po ito ng maraming aral, ano? Punong-puno ito ng uh Uh, mga inspirasyon sa buhay na pwede nating madala at lalo itong magbibigay ng reflection sa atin na mas lalo tayong magtiwala sa Diyos lalong-lalo na sa ating future. Kasi karamihan sa atin ay marami mga nakukulong sa kanila mga nakalipas at iniisip nila wala na silang pag-asa at karamihan sa nabubuhay sa atin ngayon no? at aminin na natin maging sa ating mga kapwa mananampalataya sa ating pong iglesia ay minsan iniisip natin na yung ating nakalipas ang siyang nagdedetermine sa ating future. Kaya itong leksyon po natin ay tamang tama po ito doon sa mga nakakaisip na parang wala silang freedom, wala silang kalayaan sa buhay. At itong narrative portion na ito o narrative passion ni, sa aklat ni Marcos ay magpapakita ito sa atin na ang ginawa ni Jesus sa para sa ating mga tao, yung kanyang ginawa na nakita ni Marcos ay nagbibigay ito ng kapahayagan na hindi dapat tayo mabuhay ng nakakulong sa nakalipas. Hindi dapat uh, ito makaisip tayo ng nakakulong tayo sa mga bagay na ginagawa natin. Kundi pag tinuon natin yung ating isipan sa mga ginawa ni Jesus, ay makakakita tayo ng tinatawag na kalayaan or freedom. Kaya itong point number one natin ay may kinalaman po ito dito sa tala na pinag-uusapan ni Marcos, no? yung kanyang kingship, yung kanyang pag yung pagiging hari niya ay ibinibigay niya yung kalayaan para sa atin. So, tunghaya natin mula sa aklat mismo ni Marcos, anong ibig sabihin nito na uh, sinisecure sa kingship ni Jesus? Paano natin makikita dito na merong freedom tayong mararanasan? Maari po ba, Pastor, paki-basa natin yung uh, sa Marcos, Kapitulo 15, ang talata 1 hanggang 5. Kinaumagahan, nagsanggunian kaagad ang mga punong pari kasama ang matatanda at mga eskriba at ang buong sanedrin. Ginapos nila si Jesus, inilabas at ibinigay kay Pilato. Tinanong siya ni Pilato, Ikaw ba ang hari ng mga Hudyo? Sumagot siya sa kanya, Ikaw ang nagsasabi. Pinaratangan siya ng mga punong pari ng maraming bagay. Muli siyang tinanong ni Pilato, wala ka bang isasagot? Tingnan mo kung gaano karami ang kanilang ibinibintang laban sa iyo. Ngunit si Jesus ay hindi sumagot ng anuman. Ano pat nang dilalas si Pilato? Ayan. So makikita natin, Pastor, mayroong accusation kay Jesus. Mm -hmm. Pero bago ko natin uh, pag-aralan yun, dito kasi may tinatawag, sa Bible kasi may pinag-aaralan, dito na uh, irony. Okay? Or uh, sa Tagalog, hindi uh, ko alam kung tama pagkatransit ng kabalintunaan. Parang sa buhay, na, hindi lang sa buhay, araw-araw natin makikita yung parang may irony ng buhay, kundi maging sa Biblia ay meron. For example, one example ng irony na tinutukoy sa Biblia, yung uh, sa sa tagpo ni David at ni Nathan, nung si, yung si Propeta Nathan, nung sinasabi niya, uh, kung ano yung description ng taong ito na makasalanan, ay hindi alam ni David na siya pala ang pinatutungkala na ni uh, mm. Propeta Nathan. At marami pang events sa Biblia na nagpapatungkol sa tinatawag na irony. So dito, sa, sa narrative ba, passion na mm. ni Mark, may irony dito, Pastor. Mm. Kasi may accusation kay Jesus, sinasabi niya na parang um, siya daw ay hari, siya daw ay uh, tinatawag na misaya, pero in reality, pastor, siya talaga yun. Mm -hmm. uh, in reality, yung, lahat ng sinasabi nila tungkol kay Jesus, si Jesus talaga yun. So ang thinking nila ay parang nag-claim lang si Jesus, hindi totoo yun, pero yung, yung katotohanan na nanatili, kaya nga sabi ni Jesus, yeah. di ba sa may verse 2, you have said so. Yeah. Uh, si, binanggit nyo, so ano makikita natin sa bagay nito? So iniintroduce dito na yung kanilang pag, uh, parang Uh, iniisip nila na claim ni Jesus siya ay hari, na siya ay uh, Totoo po ang lahat ng mga bagay nito, pero hindi nila pinakinggan yung kasi. Nung, para sa mga Hudyo kasi, Pastor, para mag-claim ka ng isang hari, kinakailangan, kasi ang thinking nila, di ba, sa time ng Old Testament, inaanoint yung hari, hmm. parang pinapahiran nila lang isang, kasi, kasi syempre, limited yung kanilang understanding tungkol sa ministeryo ni Jesus. Hindi nila naintindihan na si Jesus yung anointed one, yung misiyas. So paras hindi nila naiisip na siya, siya pala ay hari na ang thinking nila sa hari ay pinapahiran. Wala sila na alala na parang si Jesus ay pinahiran bilang hari. So kala nila parang gawa-gawa lang. So iniisip nila blasphemy yung yung claim ni Jesus. And which is sa kanilang understanding, ang pwede lang mag-claim na hari ka, eh kung ikaw ay talagang uh, hari talaga or Uh, kung ikaw ay Diyos na nagpapakilala At pangalawa, doon sa uh, sinasabi yung Pumunta na siya kay Pilato Yung sinasabi na ikaw ba ay uh, Ano, uh, hari uh, Tawag dito, hari din Papakilala kasi pag uh, binanggit ni Jesus yun na ano, iniisipin na mga nila Pilato yung sedition kung tawagin, laban ka sa gobyerno. Para medyo may ano dito eh, medyo may, may tension sa pagitan nito. Uh -huh. Kasi uh, walang taong pwedeng mag-claim Kasi pag i-claim mo, iisipin talaga nila laban ka sa gobyerno, kalaban ka sa mga kultura at pananaw ng mga Hudyo. Pero ito, paso binanggit sa aklat ni Marcos, ni utilize yan yung mga words nito para ipaunawa kung gaano paghihirap ang naranasan uh, ni Jesus dito. Na yung kanyang kingship, na yung kanyang paghahari, na yung kanyang claim sa kanyang sarili, hindi alam maging na mga tao na na umuusig sa kanya. Ito ang magiging dahilan para magkaroon tayo ng freedom at mapalaya tayo sa ating mga pagkakasala. Kaya pansinin niyo dito. Um, ang isa rin na irony dito, diba? sinisigaw ng mga tao na uh, pinataas nila yung emperor, yung gobyerno, Hail Caesar, uh, Hail Caesar, the emperor, na parang minamak nila na hindi ka pwede mag-claim yan. Wala akong karapatan, tanging yung ano lang. Pero dito, Pastor, makita natin na siya yung tinutukoy ng Biblia, siya yung tinutukoy mm -hmm. ng propesya, na siya yung hari, na siya yung anointed messias na magihirap. So anong nakita naman natin sa narrative report na to ano? pag binasa natin yung Kapitulo 15 ng Marcos, ang daming paghihirap na naranasan ni Jesus, Pastor. May binanggit dito na yung, um, may Greek word na binanggit dito yung tatlong bagay, yung sa imperfect tense. Ang ibig sabihin, paulit-ulit na naranasan ito ni ng Panginoong Yesus. Yung spitting, yung mm -hmm. um, dito, ay, yung striking, paulit-ulit siyang hinagupit. Uh, spitting, panulit-ulit siyang dinuraan, ito mga umuusig sa kanya, at siya ay yung tinatawag na kneeling down para imak siya ng mga tao. Pagka parang nahawakan, eko, ikaw ba yung nagpapakilala? Hari ka ba? Hari ka ba? Parang minamak nila ng paulit-ulit uh, ang ating Panginoong Yesus. Kaya gaano kasakit ito sa bahagi ni Yesus? Naniniwala ako, pastor na habang nangyayarin kay Jesus, iniisip niya yung kalayaan nating mga tao. Yeah. Hindi niya iniisip yung kanyang sarili. Bagamat sinabi niya doon na, uh, let this cup pass from me, uh, kung sa kagustuhan niya. Oo, oh, pero iniisip niya, pastor, kung hindi mangyayari lahat ng mga nakabanggit sa propesiya paano na lang yung buhay nating mga tao? Anong future natin? Anong kalayaan ang mararanasan natin kung hindi lahat naranasan nyo ng ating Panginoong Yesus? Kasi tanging sa paraan lang na yun na kailangan maranasan ni Yesus na ang mga tao ay masagip sa kasalanan, magkaroon tayo ng freedom, magkaroon tayo ng kalayaan kasi ang tao pinapahirapan ng kasalanan, hinahagupit ng kasalanan, pero ang buhay ni Yesus ay kanyang inilaan, hinagupit, upang magkaroon tayo ng freedom. At isa ito sa nakita ko, pastor, na ang daming, sa lesson natin binanggit, sa pag-aaral natin, almost 200 to 600 soldiers yung mga nakapaligid, oh. yung mga halos umuusig sa kanya. Gano'ng kabigat ito? At hindi lamang yun, pastor, sa execution ng taong ipapako sa cross, yung convicted, kinakailangan mong lumakad na nakahubad. Mm. Di ba? So, kaya itong, ano na siya doon sa kanyang crucifixion, ibinalik yung kanyang dating damit. Kasi minamak siya, sinusuotan siya nung parang purple na damit. Nahari ka ba? Hari ka ba? So, nung siya ay palakad na, ay hinubad ulit yun para ibalik yung uh, dating niyang uh, damit. Kaya dito, nung ni lahat ng bagay na ipinakita kung gano'n ka, humiliating ang experience ng isang tao na, ipapako sa krus. Ibig sabihin nito pastor, yung humiliation ni Jesus ay nagbigay sa atin ng pagkakataong palayain tayo. Oh. Sinecure ni Jesus yung ating freedom. Sinecure oh. ni Jesus na ito na yung panahon na uh, ito yung bagay na hindi na dapat tayo mabuhay sa nakalipas natin kasi meron na gira para sa atin. Maraming mga tao pastor, they are doing their best ano, sa pagan concept kasi kinakailangan ikaw yung lumapit sa Jose para ma para ma ma ma, ma tao dito mawala ka or ma ma, ma free ka sa mga oh. nagagawa pero ito pastor kakaiba tong kay Jesus eh yung tao may kasalanan pero si Jesus yung bumaba oh. si Jesus yung nag-abot ng kanyang buhay oh. para sa atin so gaano ka kagilagilalas itong ginawa ni Jesus na kanyang yung paghahari na minamak siya pero sa katotohanan siya talaga ay hari yung kanyang paghahari sinecure at binigyan tayo ng pagkakataon na mapalaya sa lahat ng mga paghihirap na ginagawa ng Jablo na ginagawa ng kaaway. Kasi kung hindi nangyari yung pastor, mayroong control ang Jablo sa buhay natin. Mm -hmm. Pero hinayaan ni Jesus na mangyari, di ba? Hinahayaan niya na mangyari ang bagay na ito para ang tao magkaroon siya ng buhay na walang agad, masecure yung kanyang freedom. Mm -hmm. So therefore, pastor, uh, Jesus' uh, kingship secures our freedom. Talagang pinalaya tayo ng Diyos dahil sa kanyang mga paghahari at dahil sa kanyang paghihirap. Wow, maraming salamat, Pastor <coughs> Na Napakaganda ang uh, salaysay nito na sinigurado o tiniyak ng Panginoong Diyos ang ating uh, kalayaan bilang isang hari ng pu sa puso ng bawat at sa atin. Tunay mm -hmm. na siyang hari ng buong mundo. Amen. Hindi kinikilala ng bawat at sa atin. Pero ang sinumang kumilala mm -hmm. at tanggapin si Jesus bilang hari ng kanyang buhay ay mamuno ang Diyos sa kanyang buhay, sa kanyang puso, ay mabigyan siya ng kalayaan. Mm -hmm. Ito'y spiritual uh, conviction ng bawat mm -hmm. isa sa atin. Alam nga natin, pumapasok tayo lagi-lagi sa uh, malaking tunggalian, di ba po? Mm -hmm. Ang tunggalian ito ay labanan ng dalawang uh, opposing forces. Yung hari, ang ating Panginoong Yesus sa buhay natin, eh gustong maghari din ng kaaway. Kaya ginagawa yung lahat ng paraan para ang bawat isa ay maging tayo naman ay uh, maging hari ang opposing si si Satanas sa ating buhay. Napakaganda nga nang nabasa ko eh kahit sa Facebook pastor eh basahin natin dito sabi Jesus had no servants yet they called him master. Amen. He had no degree yet they called him teacher. He had no medicine, yet they called him healer. Uh, he had no army, yan. Yet kings feared him. He won no military battles, yet he conquered the world. Sabi niya, he committed no crime, yet they crucified him. Yun. Uh, he was buried in a tomb, yet he lives today. I feel honored to serve such a leader or king who loves And he is exalted in the coming King. Kaya ang bawat sa atin ay maging manampalataya at tanggapin natin si Jesus para magkaroon tayo ng katiyakan na kalayaan mm -hmm. sa ating buhay, mm -hmm. mga kapatid. Ano? O, sir, ano yan? Eh? Parang ano rin yan. Eh? Di ba tayo meron tayong citizenship? Mm -hmm. no? Kapag ikaw pinanganak, Ah, uh, pagdating mo ng 18 years uh -huh. old, pwede kang pumili. For example, doon ka pinanganak sa Japan uh -huh. o pinanganak ka sa ibang bansa. Uh -huh. So, pwede kang pumili ng citizenship mo. Uh -huh. Pero pagkabata ka pa, hindi ka muna pipili uh -huh. dahil uh -huh. hindi ka pa, hindi mo pa alam uh -huh. kung ano yung dapat mong gawin. Now, <clears throat> yung kingdom ng ating Panginoon, inagaw yun siya. Mmm. ni Sadas Nung pumunta siya dito sa mundo at unfortunately, si Adan at si Eva pumayag sila na maging citizen ng kingdom ni Satanas. Okay? At dumating ang ating Panginoon, gusto niya kunin yon, kukunin niya. So, magitan ng dayon on the cross. No, actually, sa kanya talaga yon. Tubusin niya. Now, tayo as uh, mga, mga citizens dito sa mundo, ay maaari tayong pumili. no? Pwede tayong pumili kung Kaniyo tayo magpapasanib ng ating pong citizenship, Correct. no? Are we going to choose uh, the kingdom of of Christ, Christ. or are we continue or uh, you will continue to be on the kingdom of the devil? The devil of this no? world. Kaya napaka-importante na yung pag pagpili po natin ay uh, talagang piliin natin yung tamang pagpili. Mm -hmm. Ang ating Panginoon mm -hmm. siya talaga ang may-ari. Amen. No. Ah, mm. uh, tayo ngayon ay um, iniisip naman natin kung kanino talaga dapat tayo. Kasi yung citizenship pwede mong tanggihan eh. Mm. No? Pwede mm. mo sabihin na, ay, dito na lang ako, ayoko doon. O, <laughs> oh, <Okay. laughs> katulad nang nasa Japan ka na, papapiliin ka, ano, gusto mo bang maging citizen ng Pilipinas o citizen ng Japan? Siyempre, iniisip mo, Japan, parang mm. maganda dito. o, <laughs> <laughs> uh, uh doon ka sa Pilipinas, hindi kung ikukumpara natin, di ba? Mm -hmm. So, kung ikukumpara natin yung citizenship natin sa kingdom ng Panginoon at kingdom ng kaaway, sino sa tingin mo ang panalo na? Oh, maganda yung sinabi mo, mm -hmm. Pastor, na kailan mo mangyayari sa buhay mo na pipiliin mo mm -hmm. o maging kasama ka sa kingdom ng Panginoong mm -hmm. Diyos. Mm -hmm. Eh, pagtanggapin mo si Kristo sa mamagitan ng binyag. Diba sinabi niya na walang makakapasok sa kaharian mm -hmm. maliban ikaw ay may muli. Mm -hmm. Bakit? Mm -hmm. Eh dito sa lupa, na ako akong sa aking pagkatao, naipanganak akong makasalanan. So dito sa lupa ako. Mm -hmm. Kingdom dito ng kaaway. Mm -hmm. Eh kung may panganak muli ako sa pamagitan ng bautismo, mm -hmm. may panganak na ako sa kaharian ng Diyos. Amen. So yun ang paraan. Yun ang daan para tayo ay magkaroon ng... Uh, Uh, pagiging kaanib ka sa kaharian ng ating Panginoon Diyos, sa langit mm -hmm. na bayan. Mm -hmm. Hintayin natin yun sa kanyang pagdating, yeah. pero mauna dito muna, spiritual mm -hmm. kingdom mm -hmm. na sinasabi uh, bawat isa sa atin. Kaya kaibigan, tanggapin mo si Jesus bilang hari ng buhay mo. Amen. At tanggapin mo siya sa pamamagitan ng uh, bautismo para matuntun mo at uh, maunawaan mo at uh, magiging kasali ka o kaanib ka sa kaharian ng ating Panginoon Diyos sapagkat sinabi niya mismo yun, mm. na mm. wala makakapasok sa kaharian maliban ay mm. mababautismuhan yeah. mm -hmm. sa pamagitan ng tubig at uh, sa espiritu. Sa pangalawa na tayo. At uh, ang pangalawa ay Jesus' crucifixion secures our forgiveness. Yung magpapatawad yeah. naman, Pastor Bong. Ano so, ang ibig sabihin nito? Okay. Mm. Now, uh, kung napanood niyo po siguro yung uh, Passion of the Christ, mm. to, nakita po natin doon kung gaano talagang pinakita doon kung gaano kasakit, kung ano yung nangyari mm. sa ating Panginoon. Minsan, uh, eto nga ay uh, rated, parang rated 16 yata ito, yung movie po na ito kasi hindi dapat ito ipalabas sa mga bata. Napaka, uh, oh, yung, yung pinakita ito. doon na mga scene ay talagang... Um, hindi nyo lubos ma-imagine yung mga scenes po doon. Now, oh. doon sa pagkapako ng ating Panginoon sa cross o yung kanilang sistema bago nila ipako ang ating Panginoon, nakita po natin dito na ang ating Panginoon is the silent victim. So, hmm. Actually, ang kaaway ay talagang gumagawa ng paraan para ang ating Panginoon ay kanyang mapatay. no? Talagang ma-disregard niya ang ating Panginoon. Una, ay ginagawanya uh, ginagawa niya na wag gawin ng ating Panginoon yung pagliligtas. No? Pero hindi siya nanalo. Pero nung nakita niya na talagang disidido na ang ating Panginoon, sige, uh, eto na lang gawin natin, papatayin na lang kita. No? At uh, alam niyo po mga kapatid, <laughs> eh, yung, yung pangyayari po na ito, nakakalungkot talaga yung pangyayari na ito. Uh, nung una, ang ating Panginoon, controlled niya is the master of his activity. No, nagpapagaling siya, nagsasalita siya ng mga magandang mga mensahe sa mga tao. At nakita po niya yung ministry ng ating Panginoon ay naging mabuti. No? Pero dahil sa nakita ng kaaway na talagang parang marami ang uh, lumalapit sa kanya na nababago ang kanila pong mga puso, ay talagang sinabi niya hindi pwede. Kailangan ay matapos, no? matapos na ito. Ang ating Panginoon, mga kapatid, kung atin lang titingnan ang nangyari sa ating panginoon ay um, napakahirap mga kapatid no maari sabihin po natin na um, malakas ang ating panginoon no? dahil siya ay nagtatrabaho doon sa uh, carpentry shop ng kanyang tatay at uh, siya po ay talagang batak sa pagtatrabaho no? pero during the last days ng kanya pong buhay Katulad nung wala hindi siya natutulog, hindi siya nakakatulog, uh, hindi siya nakakain, lalong-lalo po siya po ay hinampas at siya po ay pinahirapan, almost 40 no na beating yung kanya pong natanggap. Ay talaga pong uh, ano na mahina nang ating Panginoon. Kaya nga kinakailangan pa na ang isang tao na hindi niya kilala ay magdala ng kanyang cross no, na para matulungan ang ating Panginoon. Mm -hmm. Ayong kanyang David ay inalis katulad ng sinabi ni Pastor Joel, talagang hubo ang ating mm -hmm. Panginoon. Talagang nakakahiya po Ka talaga mga kapatid, yung uh, nangyari sa ating Panginoon. At ito po ay uh, talagang sukdulan, no? Sukdulan. Wal wala po isang tao dito sa mundo na gustong mapako sa cross. Hindi lang po basta pagkapako 'yon kundi ito ay kahiyahiyang pangyayari mm -hmm. sa buhay. Now, ah uh, marami ang nagtatanong talaga bang sa kamay, no? Sa kamay uh, pinako ang ating Panginoon. Now, pag sinabi po kasi na nails in the hands, uh, sa ating pong pag-aaral ay hindi lang po basta dito sa kamay mm -hmm. po 'yon, kasama mm -hmm. po 'yung forearm no dahil kung dito niyo po sa kamay ipapako ay hindi po ma hindi maano yung uh, makikerry no hindi madadala yung yung katawan ng tao dahil ng mapupunit katawan. lang ito po ito eh so uh, ang ginawa po talaga yung dito po sa forearm dito sa gitna ng radio ulna pang tama mm -hmm. ba yung yung pangalan nung ano dalawa po kasi yung buto yung nandito kapag dyan ipinako sa bandang gitna ay ma ano po yon? makakaya ng paho na yon na mabuhat yung, on, yung katawan yeah. at uh, pinako pa po sa paa no very uh, talaga pong mahirap yung nangyari sa ating panginoon ang uh, yung yung breathing po niya ay very difficult no mahirap siya na siya po ay uh, huminga dahil sa kapag siya po ay hihinga, kailangan niyang itaas yung kanyang katawan, o, para makahinga po siya, o, Ang problema naman yung kanya pong uh, pako doon sa kanyang paa, ang sasakit naman talaga. So, ang paghinga niya pag pag uh, buga niya ng hangin at paghinga niya ng hangin ay talaga pong napakahirap. So maari po ang masasabi natin na siya po ay namatay sa suffocation. So siya po na ang kanyang pagkamatay. Kaya nga, kung titingnan po natin ang uh, cross, no? maaaring sabihin po natin dito sa ating pong pag-aaral, na yung mga nangyari, focusing on uh, our forgiveness of sin, yung dark symbol po doon ng judgment, no? Um, di ba po dumilim doon sa verse 33, binabanggit po doon na, Pastor, pwede mo bang basahin yung verse 33 ng Mark 15? Nang dumating ang tangaling tapat, nagdilim sa buong lupain hanggang hmm. sa ikatlo ng hapunan. Kita po natin mga kapatid, no, dumilim, no? Maaring maa makikita po natin dito na ang meaning po nito ay talagang dito sa mundo ay puno ng uh, ng ng kasalanan, no? At kailangan ng ating Panginoon ng tagapagligtas, mm. no, yung burden na dala, dala po niya, no, na pumasok mm. siya dito sa mundong mm. ito na punong-puno ng kadiliman, punong-puno ng uh, nang kasalanan. Ito po ay isa sa nagsasabi sa atin, isang uh, maganda no na pabalita po sa atin na tayo ay pinuntahan ng ating Panginoon para po tayo ay iligtas, no. Mm -hmm. Tayo po ay patawarin sa ating pong mga pagkakasala. At ito po, mga kapatid, uh, hindi lang siya basta pumunta dito dahil iniisip niya at ito ay uh, Uh, pagkakataon o pangyayari na mahiwalay sa ating Panginoon, yung sa verse 34 na binanggit po doon na, My God, my God, why have you forsaken me? Hmm. no, Yung yung feeling po ng abandonment ng ating Panginoon hmm. dahil sa gusto niyang iligtas ang mundo na ito. O? Tanya pong uh, naranasan po yun. Alam niyo, napakahirap ng uh, uh, karanasan na kapag ikaw po ay iniwanan, no? Maisip nyo lang po, mga kapatid, na iiwanan kayo ng mahal sa buhay ninyo. Yung iba nga lang pupunta lang sa ibang bansa. No? Talagang gano'n na lang ang, ang, talagang lungkot po natin. Lalong-lalo lalo na kung mahihiwalay po tayo ng matagal na panahon o hindi na natin makikita yung ating pong mahal sa buhay. Yan po yung experience ng ating Panginoon. Yung feeling of abandonment. Pero sa kabila po noon, mga kapatid, ginawa ng ating Panginoon yon para tayo po ay patawarin sa ating mga pagkakasala. Para po siya ang maging kapalit no? natin doon sa cross na tayo dapat ang nandun, nakapako, dapat tayo yung pinaparusahan. Pero ang ating Panginoon, siya ang nagligtas sa atin sa atin po mapagkakasalan. Mm -hmm. At isa pa po, po dito mga kapatid, yung yung uh, tearing of the the temple curtain no doon sa verse 38 naman pastor. Uh, maaari niyo pong basahin yung verse 38. Ang tabing ng templo ay nahati sa dalawa mm -hmm. mula sa itaas hanggang sa ibaba. Yan po mga kapatid no. Ibig sabihin po nito ay natapos na yung pag-sacrifice nila ng mga tupa, mga kapatid. Dahil naandun na mismo ang ating Panginoong Yesus. Siya na mismo yung tupa na nabayubay sa cross ng Kalbaryo upang tayong lahat ay iligtas. Yan po mga kapatid, ang focus nitong ating pong lesson about forgiveness. No? Talagang ang ating Panginoon ay nagpunta po dito para tayo ay iligtas sa ating mga pagkakasala upang tayo po ay magkaroon ng forgiveness ng ating pong mga pagkakasala. Now, ang very striking po dito sa message na to mga kapatid ay yung uh, baptism ng ating Panginoon at yung pagkamatay ng ating Panginoon. Okay? Binanggit po doon sa Mark uh, kung titingnan po natin mga kapatid yung uh, mababasa natin doon sa pagka ng ating Panginoon kung uh, check natin yung Mark 10:38. Dumating po doon, no? Ang ating ang ang uh, spirit ng ating Panginoon at narinig nila yung boses ng Ama, na, uh, "This is my beloved son whom I am well. Please, mm -hmm. no?" At kung titingnan naman po natin mga kapatid, sa umpisa ng, ng ministeryo ng ating Panginoon, binanggit doon siya ay anak ng Diyos. Mm -hmm. At sa huli naman po mga kapatid, no, nung mamamatay na ang ating Panginoon, yung centurion naman ang nagsabing, ito ay anak ng Diyos. Now, kung papansinin po natin mga kapatid, ang ama mismo ang nagsabi na siya ang ating ang aking anak. Yung centurion ay nagsabing, ito ay anak hmm. ng Diyos. Ang question naman sa atin mga kapatid, no? ano ang sasabihin po natin? Atin po bang aaminin rin naman na ang ating Panginoong Jesus ay hmm. anak ng Diyos at gagawin natin siyang ating tagapagligtas? Amen. Ayaw. Napakaganda, Pastor Bong, mm. ang paliwanag sa pangalawang punto na Jesus' crucifixion secures our forgiveness. Talagang mm. tiniyak ng Panginoon mm. Diyos na sa kanyang katamatayan ay mapapawalang salat right. ang bawat isa sa atin. Magkaroon tayo ng reconciliation sa Ama lang sa kanyang kamatayan. Ang magandang highlight na pinabasa mo sa akin dito yung verse 38 na yung Ayan. mula sa taas hanggang sa ibaba yung Nahapang curtain ba. ng mm. templo. Bakit hindi sa baba? Para Mm. Eh, may rason sila na eh hinatak Hinati yan ng lang. parang pare, may tao lang. Hmm. Lang. pero galing sa taas eh. Mm. Hindi mo mataas basta, -basta yon, oh, na, eh. <laughs> hindi basta-basta. So galing sa taas <laughs> ni yun niyan, baka kapatid na ang Panginoong Diyos ay pinawalang sala na ang bawat sa, sa atin sapagkat namatay na si Kristo, sabi mo mm -hmm. kanina, mm -hmm. na he is the lamb, yung, yeah. yung tupa. Amen. Kasi yung sa loob ng templo, di ba? Yung magkakaroon ng pawawalang kasalanan mm. ng bawat isa kung mm. nagkasalang uh, ang mga Israelita. Pag nagkasala yan, may dalang tupa yan. Yeah. Mm. At ihahain yun doon. Mm. At magkaroon ng uh, wisikan ng mga dugo. Mm. Ay, sa madalit sabi yun. Mm. So mapapatawad yung kasalanan mo. Matatabunan yan. Mm. Mawawala. Mamawalang salak. Ganon din. Ang Panginoong Yesus sa kanyang crucifixion. Mm. Tiniyak niya na ang kanyang kamatayan sa cross ay makaroon tayo ng hindi lang yung freedom kundi yung sabi ni pastor forgiveness ang ganda susugang ko si naibang pastor maganda yun din yung nakikita ko kanina sa may verse 38 may implikasyon po kasi yun yung pagkahapak na yun kasi si Jesus ngayong type na siya yung fulfillment ng sacrificial system kasi di ba sa paghahandog nila Pagdadaan ka dun sa sa society, sa community, makikita nila ko anong dala mo. Eh. Mm -hmm. Parang dun magbabasa nila. siguro matindi kasalanan 'yung kasalanan ni. Ano kayang ginawa nito? Ba't kaya ganito 'yung dala nito? Mm -hmm. oh. Pero dito ipinakita na si Jesus 'yung ano eh, sin bearer mm -hmm. eh. Bitbit mm -hmm. -bit ni Jesus lahat ng pasakit, 'yung kasalanan ng mundo. Mm -hmm. Na hindi mo na kailangan ikaw magbitbit ng kasalanan yeah. mo. Na eh, 'yung kasalanan yeah. natin pinatawad. Yeah. Na once ibinigay ni Jesus 'yung kanyang sarili, sinisigurado niya na kung nanampalataya ka, mm -hmm. ibibigay niya yung forgiveness sa'yo at hindi mo na kailangang mabuhay, mm -hmm. isang pa yung mga kasalanan sa balikat mm -hmm. mo para parusahan ka ng kasalanan mo. Mm -hmm. Ito yung implikasyon ng crucifixion ni Jesus na para mabigyan tayo ng pagpapatawad. Mm -hmm. Kasi di ba dati, ano kaya pastor, no? Imagine ko na lang, nai-imagine ko lang kanina pa. Ano kaya pag walang, ganun, walang ganyang action si Jesus Christ? Imagine pupunta ka sa church. Ang hirap kaya maghanap kaya mm -hmm. ng hayop Oh. Hindi mo alam ko ma prepare mo pa yan ng Biyernes para dalhin mo yan. Pa. 'Di ba kung may paghahandog kayo uh -huh. oh, sa pastor. Oh pastor, ilagay mo na diyan uh -huh. oh, pang ano sa bayad sa kasalanan ko. Uh -huh. Aba hindi ko alam kung anong hitsura ng simbahan natin ngayon. Uh -huh. Kasi templo 'yung eh. mag-aano tayo doon maghahandog. Tingyu kung gaano ka naging kagaanan sa buhay natin 'yung ginawa ni So siya na 'yung alay. Na hindi na natin kinakailangan, hindi na tayo mamumuhi. Na lagi nating isipin na ako dadaanan na naman ako dito, makikita na naman ng tao kung anong kasalanan. Uh -huh. Natin. Kaya ang sabi ni 1 John 1 na hindi ba, pag kinonfess natin yung kasalanan natin sa kanya, sa itapat na patatawarin rin uh -huh. tayo sa ating mga pagkakasala. Uh, kasi siya na ang si Jesus na ang tupa. Mm -hmm. siya, na ang siya na rin ang pare. Kaya nung nahati na yan, wala nang tupa-tupa. Mm -hmm. Lumalapit so, na tayo sa Panginoon sa kanya Ama. Diritso. Na diretso. No? Mm -hmm. Kaya sa panalangin natin, ito ang aming panalangin sa pangalan mm -hmm. ng aming Panginoong Jesus. Kasi siya na yung namatay para sa atin. Pero kung lalapit ka sa Panginoon, gagamit ka pa ng tao para makalapit sa Panginoon, wala na. Hindi na yung mga pare, kundi si Jesus na ang pare. Siya na ang mediator. Kasi ang pare ay mediator sa Panginoon Diyos eh. Eh ang Panginoong Jesus ay siya na yung pare. Kaya lumapit na tayo sa Panginoong Jesus kung tayo ay nagkasala sama. Kaya napaganda nito. ano pa yung Um, Buti na lang ang Panginoon namatay nung time niya mismo namatay. Mm. Eh kung hindi siguro namatay ang ating Panginoon, katulad mm. ng binabanggit mo na magdadala pa tayo ng tupa. Ano oh, kaya ngayon? Oh. Siguro virtual na. <laughs> virtual ship. Ang <laughs> ating iya. Yeah, no, no? Uh. Ang maganda po dito ay talagang nakita natin yung pag-ibig ng ating Panginoon ay, um, um, na talagang nabasa natin sa um, banal na kasulatan totoo mm, itong nangyari mm, na ating Panginoon mm, ay pumunta dito sa mundo para tayo ay iligtas mm, at nandun, sinabi niya if we confess our sins talaga is faithful and just to forgive mm, us our sins kaya nga mm, kung lalapit tayo sa Panginoon mga kapatid tayo ay lubos na mapatawaran naman ng ating Panginoon yeah uh, mm -hmm. hindi na tayo mag-aalaga ng mm -hmm. mga hayop na mm -hmm. Uh, tupa mm -hmm. kasi noong unang panahon sa Israel kaya tupa ang inaalagaan mm -hmm. kasi para pag nagkasala may may na mm -hmm. Eh kung wala kang tupa sabi mo ganin oh. uh, di ba so ganun tayo wala nang tupa walang wala nang mga alaga yan. meron na tayong tupa ang ating Panginoong Jesus na nabayubay sa cross mm -hmm. at tiniyak niya ang ating uh, pagpapatawad kapatawaran ng ating kasalanan kung tayo ay lalapit sa Kanya. Yeah. Mm -hmm. eh, hindi naman tayo papatawarin kung hindi tayo lalapit. Mm -hmm. uh, lumapit na nga sa atin, tapos hindi pa natin tanggapin. Uh, kaya mabuting balita ito, kaibigan. Kung nasaan ka man, tanggapin mo si Jesus. Mapapalaya ang iyong kasalanan. Magkaroon ka ng uh, peace of mind. Kalayaan. At uh, magkaroon ka ng magandang loob mm -hmm. na uh, pagtulog mo, o kaya sa buhay mong kristyano ay mapapaligaya ka at uh, mapasigurado ang iyong kaligtasan. Ang pangatlo, matapos na tayo, ay uh, papaliwanag sa atin ni Pastor Joel ulit. Yung Jesus' death secures our future. Ano mm. itong ibig sabihin, Pastor Joel? Ayan, napakagandang pag-usapan din, Pastor, itong tinatawag natin na future. Sino ba naman sa atin dito ayaw ng magandang kinabukasan? Mm. Ayaw na may magandang mangyayari sa hinaharap? Kaya itong kamatayan ni Jesus ay nagbigay ng future sa ating lahat. Nagbigay ito ng panibagong pag-asa at panibagong pagkakataon na kung hindi niya ito gagawin, sabi ni Apostol Pablo sa Corinthians tayo, ang pinakakawawa sa lahat ng nilalang ng Panginoon. So tingnan mm. natin pa so, yung mga surrounding um, events dito sa death nito ni Jesus Christ kung paano natin ito titingnan sa perspektibo na paano mai-encourage tayo ng mga individual na mga mananampalataya ng sa kanya na lalong ipagkaloob yung ating hinaharap yung ating buhay sa kanya maari ba pa sa pakibasa sa Marcos 15 42 hanggang 47 nang magtakip silim na sapagkat noon ay araw ng paghahanda ang araw bago ang sabat Si Jose na taga Arimatea, isang marangal na kagawad na naghihintay rin ng kaharian ng Diyos, ay may katapangang pumunta kay Pilato at hiningi ang bangkay ni Jesus. At nagtaka si Pilato na siya ay patay na. Ipinatawag mm -hmm. niya ang senturyon at itinanong niya sa kaniya kung patay na nga siya nang malaman niya sa centurion ipinagkaloob niya ang bangkay kay Jose at bumili si Jose ng isang telang lino at uh, pagkababa sa kanya sa krus ay binalot siya ng telang lino at inilagay siya sa isang libingan na hinukay sa isang bato mm -hmm. at ginulong niya ang isang bato sa pintuan ng libingan nakita ni Maria Magdalena at ni Mariang ina ni Jose kung saan siya inilagay. Ayan. So makita diyan Pastor, yung mga event, yung mga tao sa panahon na namatay uh -huh. si Jesus. Kaya nagtataka ako dito, Pastor, kasi bakit yung miyembro ng Sanhedrin, isang elite na tao, sa, uh, kasi uh, ako uh, bilang reader, at ako, ang expectation ko dito, Pastor, ang una maghahanap sa bangkay ni Jesus, yung mga disipulo. Oh. Yung mga nandun, uh, wala kang ibang i-expect eh, na hihingi ng bangkay niya. Kaya naisip ko dito, na, nasaan yung mga disipulo? Bakit hindi sila yung humingi? Kaya ang sabi dito ni Ellen, ito, na itong palang Sanhedrin na to, si Joseph Arimatea, isa rin pala siya sa naghahangad ng kaharian ah, na darating. Mm -hmm. Ibig sabihin, marami mga expectators pala ng mga tao during those times. Niniwala ko, hindi lang ito eh. Maraming, ma marami mga tao pa siguro doon sa, sa during that time of Jesus na niniwala na mayroong kingdom talaga na darating. Pero dito, grabe yung lakas ng kanyang loob. Kaya dito nga, pa, sir, isa nga ito sa bagay na mapapatunayan natin. Kasi sa mundo ngayon, nire-reject nila, dinidebunk nila yung idea na Si Jesus matay, Kung baga, parang ninaakaw daw yung kanyang bangkay doon sa libingan. Kaya, paano nyo mapapatunayan yung historical facts na siya ay namatay? Eh, kung siya ay parang, parang dito, hinimatay lang, tapos ninaakaw yung kanyang bangkay. Pero dito, pastor, napaka-imposible na manakaw yung kanyang bangkay at mawala siya kasi hmm. yung mismo nag-confirm na siya ay namatay ay urban elite mismo, miyembro ng Sanhedrin. Oh. At si Pilato, hindi siya nagdalawang isi uh, ibigay kasi miyembro ito eh oh, ng kilala niya yan, go, kilala siya. kilala ito government oh. worker ito. So paano oh. mangyayari na na -de debunk mo yung idea na namatay siya kung ang nag-confirm ay yung mismong miyembro ito. Kaya pinakonfirm agad ni Pilato eh. Na, paki-check nga oh, check kung na, totoo. kung totoo, kung namatay ito. So kinonfirm ng sundalo, ipinakita eh, later na talagang siya ay namatay at it's how they hmm. execute ano criminals kaya um, at yung ginawa ni Joseph Arimatea na to binigyan siya ng lino ng damit ito yung practice nila na ginagawa sa taong namatay mm. and take note hindi lamang po yun yung actions na makikita natin ni Joseph Arimatea. Sa sunod ng mga verse na binasa mo, Pastor, may mga babae na nagsunuran. Ibig sabihin ang mga ang mga babae na to, expected na nila na namatay na, na si Jesus. Bakit? Kasi may dala sila mga pang-anoin sa patay eh. Kasi kung hindi nila ano na namatay, bakit sila magdadala ng mga mga pang anoint? na panglagay doon sa namatay kung wala naman pa talagang namatay. So, nung nakita ni nila yun, at a distance, Sunday morning, pag binatsi din natin yung sa, maging sa Mark chapter 16, Pastor, di ba, meron doon tala na yung mga babae pumunta doon sa libingan na ready-ready talaga sila na Uh, makita yung bangkay ni Jesus na i-anoint nila. So dito pala makikita natin yung Jewish mm -hmm. practice kung paano din nila kahit patay na inaalagaan yung uh, bangkay, bangkay para ma-secure mm -hmm. din. So anong implikasyon nito nung pinag-aaralan natin? Paano nangyari nito? O, imagine natin pa sur ni Sige, sabihin natin ninakaw. Anong buhay nating mana ng palataya ngayon? Paano tayo magkakaroon ng assurance na ibigay yung buhay natin sa isang tao na hindi naman totoo na nabuhay? Mm -hmm. Mm. Na kumaga parang ano sa let's use the term sa panahon natin ngayon kasi alam mo nakaka-relate yung sa atin para mas mapababaw. Mm -hmm. Paano kung scammer <laughs> scammer pala yon? Scam pala yung pagkabuhay ni Jesus. So ibig sabihin nananampalataya tayo pastor na Hangin lang yung pagkakab Parang ito, mawawalang saysay say lahat yung ginagawa natin kung ang ating pananampalataya nakaukol sa hindi naman talaga tunay na nangyari at totoo. Mm -hmm. Kaya itong pangyayari na ito, pinatutuhanan ng mga witnesses, pinatutuhanan ng gobyerno na talagang namatay si Jesus. Oh. At nung namatay siya, pag pumunta tayo doon sa may Mark chapter 16, nakita natin yung, yung kanyang pagkabuhay. pagkabuhay. Imagine mo pa so walang ordinaryong taong makakagawa nito na yung pagkabuhay na maguli. Ito ang isang mabigat na argumento na ginagamit natin mga Kristiyano. Mm -hmm. Kung bakit nangangaral tayo ngayon, pastor? Mm -hmm. Kung bakit ginagawa natin, bakit passionate tayo sa lahat ng ginagawa natin kasi ipinapakita natin na merong future ang lahat ng ginagawa natin. Hindi siya parang in vain, mm -hmm. hindi siya parang patay, kundi lahat ng ginagawa natin, sinecure lahat ni Jesus para sa ating future. Dito nga lalo natin makikita eh na pag binigay natin yung buhay natin kay Jesus, may future tayo, Pastor. Amen. Yung kanyang kamatayan, yung, yung siya, hindi lang siya namatay. Eh. Di ba? Hindi siya basta namatay lang, naiwan doon sa libingan, kundi may mga patotoo mm -hmm. na siya ay um, na nabuhay na, na maguli, napakita sa kanya. At dito rin natin mapapatunay na totoo yung mga propesiya na binanggit ni Jesus tungkol sa kanyang sarili na hindi si Jesus nagsisinungaling. Mm. Nagbibigay ito sa akin, Pastor, ng malakas sa ideya na ang Panginoon mm -hmm. na pinaglilingkuran ko, hindi sinungaling. Mm -hmm. Ang Panginoon okay. na pinaglilingkuran ko, kaya niyang ibigay yung future para saan. Kasi kung hindi siya mabubuhay, ano na lang tayo, anong ipapangaral natin? Mm -hmm. Sige po, ano ang ibibigay natin sa mga tao sa buhay nila? Yung kanyang pagkabuhay ay uh, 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 pagpapakita ito na pagdating ng future, mamatay man tayo, Pastor, ay meron tayong mm -hmm. pag-asa na mabuhay na ulit. Kahit ako, mm ayo Pastor, ayoko magtagal ng ano, sa libingan eh. Kasi alam ko, paglibingan, ang common concept ko, nung hindi pa ako nananampalatay, ang concept ko talaga, wala na, wala ka ng buhay, wala ka ng pag-asa, hanggang dyan ka na lang. Yun yung concept ko noon, hindi pa ako nananampalataya sa Diyos. Pero ito, binigyan ni Jesus ng pakahulugan, maging ang kamatayan na panagitan lang, at darating ang isang panahon at oras na tayong lahat ay babangon din mula sa kamatayan. Uh, ang kamatayan kasi, Pastor, talaga ano yan, eh, separation yan. Sabi nga nila, anxiety talaga yan sa buhay natin. Eh. Nakakalungkot kahit sino man sa atin. Mamatayan tayong nanay, lola, mga mahal natin sa buhay. Isa yan sa nakakalungkot na senaryo ng buhay nating mananampalataya. Sa, talagang sobrang ano yan, eh, torture yan sa emotions natin. Pero salamat, Pastor, sa pagkabuhay na maguli ni Jesus na yung kanyang Amen. kamatayan ay nagbigay sa atin ng panibagong uh, pag-asa na ang Panginoon ito handa niyang iilaan ang kanyang buhay sa atin. At kanyang pagkabuhay na mag-uli, ipinapakita niya ganito rin pala magiging future natin, pagtaay na ng palataya sa Kanya. Therefore, mga kapatid at mga kaibigan, merong future, merong hope sa ating Panginoon. Kaya kung tayo nakakaramdam niyo na parang nangihina na tayo sa pananampalataya, nanlulupay pay tayo, bunsod na mga iba't iba mga problemang pinagdadaanan natin, tandaan natin may una na naghirap sa atin. Pinagdaanan na lahat yan ni Jesus, mga pagdudura ng mga tao, mm. mga pangahamak sa kanya, Uusik. at pag-uusig, pag ng kanyang katawan. Uh, at iniisip ko, habang uh, reflect ko to sa isip ko, yung mukha ni Jesus. Mm. Uh, habang nag ginagawa sa kanya ito, naniniwala ako pa sir, so, iniisip niya ako naniniwala ako, iniisip niya yung buhay ko. Naniniwala ako na kung hindi niya gagawin yun, sobrang kawawa ako. Mm. Kaya habang doon sa kanyang paghihirap, sa kanyang kamatayan, at hindi lang sa dito sa kamatayan na to, uh, ipinapakita na tayo ay um, merong future, kundi maging sa kanyang pagkabuhay na mag-uli. Kasi ang ibig sabihin pala, pagkatapos ng kamatayan, ay merong pagkabuhay na mag-uli. Mm. Kasi sa time nila Jesus, yung mga Sadducees, hindi naman po sila naniniwala sa resurrection eh. Kung baga itong uh, event na to ng kamatayan at pagkabuhay ni Jesus, sampal ito sa mukha ng mga religious leaders na hindi totoo yung inyong mga iniisip na walang pagkabuhay na maguli. So, nung mamatay si Jesus, yung kanyang pagkabuhay na maguli, isang malakas na ebidensya na merong pagkabuhay na maguli, na merong pag-asa pag ibinigay natin yung ating buhay sa Panginoon. So imagine, ikaw ang disipulo na nabuhay nun, nakita mo, namatay siya at nabuhay, wala nang laman yung libingan. Napakalaking assurance sa mga disipulo na totoo yung sinabi ni Jesus na siya ay magpapakita after ng kanyang kamatayan. Mm -hmm. Salamat sa Panginoon, sinecure niya yung aking future sa pamamagitan ng kanyang kamatayan. Ah, uh, mm -hmm. Pastor Joel, na ang bawat so sa atin ay may katiyakan na Amen. sa kinabukasan ng bawat so sa atin. Uh, maraming salamat. Biro mo yan. Sobra o oh, talagang matindi ang pag-ibig ng Diyos sa bawat isa sa atin na handa niyang ibigay lahat. Yung kahirapan hanggang sa kamatayan. Alang-alang sa ating kaligtasan at may balik tayo sa Kanya. Yan ang tunay na pagmamahal na napakahirap intindihin. Bihirang mga taong nakakagawa ng ganito, gusto. Mm -hmm. Kaya lang papasalamat tayo sa Panginoon. Ginawa niya ito para magkaroon tayo ng katiyakan sa kinabukasan. Amen. Ang, ang na-strike ako dito sa sinabi mo, Pastor, na Nasaan na mga disipulo dito? Ano? <laughs> Nagkalat <laughs> <Nasaan nila? laughs> na Nag eh Merong ako nabasa na nung yung expectation na nila na hindi gumawa ang Panginoong Yesus mm -hmm. ng kababalaghan para ipagtanggol ang sarili para magiging hari nga na makita nila. At nung hindi nila na, discourage na sila. Mm -hmm. Hindi nila na maalala yung sinabi ni Yesus na mangyari ito pero mabubuhay ako. Yeah. Nakalimutan na na lahat kasi mm -hmm. ang expectations na cover up na lahat eh mm -hmm. kasi expectation na 'yung ipagtanggol sa sarili right. uh, kaya sabi mo kanina limang mm daan -hmm. 'yung 100. sundalo <laughs> kasi uh, mm -hmm. ano yan, naabangan nila na mm -hmm. si Jesus pag nilitis na pahirapan na gawin na niya 'yung isang paraan para ipagtanggol na kagaya ni David uh -huh. okay na itaas ang uh, Israel pero hindi nila nagawa 'yun kaya discourage 'yung mga maari uh, takot at saka discouraged sa mm -hmm. mga mm -hmm. taong ito, mga disiplo. Bumalik na sila sa kanilang mga dating trabaho. Mm -hmm. Maraming mga ganong tao. Tumanggap kay Jesus, mm -hmm. kasama si Jesus, naglingkod kay Jesus, pero pagdating ng kabagabagan, pagdating ng uh, yung paglilitis, pagdating ng kahirapan, ang <laughs> kadawala mm -hmm. na. Uh -huh. Bumalik na sa dating gawi. Mm -hmm. Kaya, Mag-ingat tayo sa ating pananampalataya. Mm -hmm. Malaking dagok ito o kaya halimbawa, ang leksyong ito para sa yeah. bawat sa atin mm -hmm. na manatili tayong tapat kahit ano mangyari. Mm -hmm. Kahit sa kamatayan dahil ang Yesus mm -hmm. na nangumatay nga, kahit sa kamatayan din. Kasi mm -hmm. sabi ni San Pablo, ang mga nangamatay mm -hmm. kay Kristo ay magkaroon ng buhay. Walang kwenta mm -hmm. ang ating kamatayan kung si Yesus ay hindi namatay. So, kaya, bawat sa, sa atin, kaibigan, malaking leksyon. Mm -hmm nang bawat sa atin ay inihimok tayo ng banal na espiritu na magtiwala tayo, manitili tayo sa ating Panginoong Yesus. Dahil secure ng ating uh -huh. future. Pastor. Sir, ang maganda dito ay yung, yung point natin na hmm. yung death. death. Death hmm. of Christ. Kasi hmm. uh, doon sa Old Testament, sinabi ni Mo Moses na hmm. mamamatay ang hmm. ating Panginoon, yung Messiah. Sinabi rin ni David, oh, David. na mamamatay hmm. ang ating Panginoon. Si Zechariah nagsabi rin, pati si Isaiah hmm. nagsabi na mamamatay oh. ang ating Panginoon. So nung pagkakataon na doon sa, sa mga apostles, ay pinakita doon na talagang namatay ang ating mm, Panginoon. Oh. Hindi po ito parang gawa-gawa lang. Mm. Katulad din sinabi mo no, na scam lang yung mga tao. <laughs> <laughs> Dahil mm. 'yun mismo 'yung mga sundalo nandoon, nakita oh. nila si Mary at si Mother of Jesus nandoon nakita oh. nila. Tapos si, si Joseph of Arimathea siya mismo 'yung naglibing. Oh, okay. Tapos 'yung mga 'yung mga ano doon dati, dati kasi ay kapag hindi pa patay yung yung crucify mm -hmm. ang ginagawa nila binabasag nila yung mga ano yung yung paa, yung paa. Oo. Oo. Oh. Talagang sa Panginoon hindi nangyari yon. Dahil sa namatay na siya bago pa lumubog yung araw. Oh, may hula yun. <laughs> na. Tapos he was pierced, pierced. dito sa side. Sinabi mm -hmm. rin po ito oh. na may lumabas na tubig at saka ng dugo doon. Mm -hmm. So makikita natin dito na yung pagkamatay ng ating Panginoon nangyari According to the Old Testament na ito ay prophesied mm -hmm. no na napaka napakaganda po mga kapatid na makakaasa tayo na yung sinabi sa Old Testament na darating ang mesiyas at mamamatay para sa bawat, isa sa atin ay nangyari po Amen. at aasa tayo maaari tayong umasa mm -hmm. sa pagkamatay ng ating Panginoon dahil namatay siya para sa ating pong kaligtasan. Mm -hmm. Another thing pastor mm -hmm. no ibig sabihin pwede talaga natin pagkatiwalaan ng Biblia. Mm -hmm. Kasi natupad mm -hmm. lahat eh. Oo, natupad okay. lahat. At mismo si Yesus, sabi nga, di ba, hindi nalalanta yung kanyang salita. Yeah. Kaya ang buhay talaga natin, Pastor, bukod kay Jesus na nakasalalay, eh, dapat yung buhay natin ay nakadepende rin sa mga pag-aaral nito ng no? mm -hmm. banal na kasulat. Mm -hmm. Kaya importante talaga itong oras ng pag-aaral. Yeah. Eh. Kinakailan lagi ma-refresh yung ating buhay na yung mga nakalagay dito na sinabi ni Jesus ay nangyari, mm -hmm. mangyayari, ay tiyak na talagang ipagkakaloob niya sa kanyang mga anak. Amen. So, maraming salamat sa ating discussions na ang kabuuan ng ating leksyon ay sa paglilitis at pagpako ng ating Panginoong Yesus ay yung kanyang kingship ay sinigurado at tiniyak niya ang ating kalayaan uh, or freedom. Second, yung crucifixion niya ay sinecure niya ang ating pagpapatawad ng ating mga kasalanan. Pangatlo dito ay yung kanyang kamatayan ay sinigurado at tiniyak niya ang ating kinabukasan. Amen. Na magkaroon tayo ng pag-asa ng buhay na walang hanggan. Amen. Kaya ang bawat sa, sa atin ay hinihimok ng Panginoon Diyos na patuloy tayong maniwala, magtiwala at uh, maglingkod sa Kanya sa Kanyang pagdating ay ililigtas tayo sa langit na bayan. Maraming salamat sa mga nanonood mm -hmm. at uh, ganoon din sa nakikinig sa AWR, pagpalayan ng bawat isa sa inyo. Ngayon sa ating pagtatapos ay makakarinig tayo ng isang awitin. Pagkatapos niya na ay makakarinig tayo ng isang paralangin. Paralangin natin kay Pastor Joel. Wag mag-alala, mag-tiwala sa Kanya Kung ano man ang kumukulo sa isip mo Ang just lang ang tanging sandikan mo

ay poy manalangin. O Diyos, kahanga-hanga ang inyo pong ginawa para sa inyong mga anak. Salamat na pinagkaloob mo ang inyong buhay upang masigurado ang amin pong kalayaan mula sa kasalanan, masigurado na kami patatawarin mula sa mga pagkakasala. At ganun din po, O Diyos, upang masigurado na ang amin pong mga hinaharap at ang mga mangyayari ay nakatitiyak kami na inyong kontrol ang mga bagay nito. Yes. Mm. Salamat sa paalala mo na tunay na ang kamatayan mo nagbigay ng pag-asa sa amin yes, na ang tumpak ang Biblia na nagsasabi na ikaw ay mamamatay at pagkatapos ng iyong kamatayan ikay mabubuhay na maguli. Yes, at pagkatapos ikay mabuhay na maguli ikay aakyat sa langit upang mm. mamagitan sa amin. Oh. Salamat sa mga kapanatagang ito na mas lalo magbibigay ng init at alab ng paglilingkod namin. Nais ka namin paglingkuran, Panginoon, habang kami nabubuhay. Kaya ang, ang aming dalangin, pagpalain nyo kami, ganun din ang mga nanonood sa amin, ang lahat ng mga napag-aralan at nabanggit, magbigay ito ng leksyon at patuloy na pagpapala sa buhay ng mga kapatid na lumakad sila sa landas ng buhay na nais ng Diyos at kaming lahat ay mahahanda sa inyong pagdating. Mas Basbasa ng aming pag-aaral na ito at ang programa ng oras ng pag-aaral, ikaw po nawa maging sentro nito. Mm. Salamat sa paikinig sa aming dalangin at pagtanggap. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. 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 Kaibigan, patuloy kang susubaybay sa ating programang Oras ng Pag-aaral. Pagpalain ka ng ating Panginoong Diyos. Mahal ka ng ating Panginoong Diyos.